Simbahang Katolika mamamahagi ng nakapakete na abo sa Ash Wednesday. Silipin sa report ni Claire Lacanilaw. Mahalaga para sa pananampalataya ng 65 anyos na si Telma Pimentel ang pagsapit ng Kwaresma. Bata pa lamang daw siya nang makagawian niya ang tradisyon ng kanyang pamilya na pumunta sa simbahan tuwing Ash Wednesday na siyang hudyat ng Kwaresma. Ayon sa simbahang Katolika, imbes na ipapahid sa noo ang abo, ibubudbud na lang sa ulo ng mga deboto. Mamamahagi ang simbahan ng nakasashi na abo para sa mga deboto. Yun ang ating gagawin upang sa ganun makaiwas tayo na sa pagkalat halimbawa ng COVID-19. Yung mga homebound na hindi makapunta sa simbahan at nagmimisa na lang sila sa online, yung kamag-anak nila na magsisimba ay pwedeng humingi ng sachet ng ash dito sa Manawag. Ayos lang po kung gano'n na ang mangyayari. Sundin na lang natin. Paalala ng simbahang Katolika, kailangang paghandaan ng mga deboto ang pinakadakilang selebrasyon, ang misteryo ng Pasko. Pinaghahandaan natin ito ng 40 days, tinatawag nating Lenten season, fasting and abstinence, pagbabalik loob sa ating Panginoong Diyos, at syempre pagkatawang gawa. Isasagawa ang Ash Wednesday sa darating na February 17. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.